كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، نسألك الرضا إذا رضيت. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها، وعلى آله وأصحابه النجوم الهدى ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلت سهلا، وأنت تجعل له الحزن إذا سعد شهلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oriano kaya bantugatan ko Allah subhanahu wa ta'ala asyarkhaniya ni maka mumulog maka papaar ko kawiyaw yagatanu na gusto batatan wa gusto masatan syarkhaniya ni matatang kadakira ko kadatu kabasyaran bantugan. Syalawatan tanapun sunabitan Muhammad alaihi salatu wassalam wanintana ko Allah ittatarushdin ibu bagaran wallah syakalilintan nagu syakarna ko mukarna ginawa ko dalam makubanian nagu padun sa mga lukstan mabu mga pagaritano mga watatano mga karumatan amyang unasak ko pa dalam makubayaran balin wallah sa mga kubera na kalama-lama sa iko surga. Amin. Dia kaya station yung bagka nag-iuro ni Manto. O ay kaya pag-usay tanong balasan siran wallah. Siran din na magaryari. O ay nayamanan ng koto ang mga lukas siran. Datara dia kaya pagaritan ng station manager tan laki tanong wata tanong pagaritan o pagkababay tanong siya kini Habib Abdul Hamid nagudiyang ko to ang mga pagarinyan mga babay niyan datara kaya di Yasriya bela biyuto agudiyang ko to si Haji Anis agusiran din ang magaryari Haji Rahma Haji Sinaida ohoy nagudiyang po ito ang mga pagarinang na kita tawag si Safori. Malagi siya matataguro sa kanan ng mga Arab. Si France. Di tanong siya sa ni siya sanan-sanaman. Sa kailangan, papanganintan ako Allah, papanganin namin siya ko Allah, abad matipi ang ginawa niyo sa lang-lang. Ako sa mga pamilya niyo, sa mga balingang anubok ko mga pamilya niyo sa mapipi ang ginawa niyo. Nagupupong ni namin pansik wallah subhanahu wa ta'ala asyakanu ang mga pagariyami mga lukasyami, mga babayami mga watami at tumatandingi man to sa marayaga pamamakinagan sa diyang ka-station niyo na panganin ko wallah alakaan wallah sa puso ka na gusto mga puso yun na diyang ka-apagusay tanong nakasabutan tanong piya-piya ayap man iman to at tapik at tanong maudutan nasutugo ba siya araba api katawan tanong panay na ipuguman tanurong so anda makatawid tanurong ikaduan api panay pagkanugat tanong na ang tanong di kalipati ayaman na niya na ayang tapik at tanong man to maudod tanong natugo ba siya araba hukuk min hukuki zawzati ala zawz syabada ko mga kabnar o babay ko karumanyan adato. Nagusto kabnar mabu o mama adarudupa o karumanyan adarudupa o babay. Kailangan na mo syaitan waya. Anda sabab sa madakala ke karumay inumadakala dapat na makapiraulan akya pakatapiran.
Dapat nama saragun akia pakata pikiran. Da siram penembawata. Nami akan melag siran dengan gagaan. Asabab sa isa akasasabab panun. Na dikatawan ng umanisya ki papantangan niya ko padiyan. So mga hukuk, mga kabenar. Ada digira akhwana sa sauna na kaya kawing akiran. Na panggira mo sumama anda subatangakan. Kuha na kan sumaharakan. Nasiman sa Islam. Na andun ni karmangang kakubay, na andun ni kapakapangulang buniw, na miyapas sa din sumaharka. Dahil na, baraka kapakabato ading kota maharka. Ay amana niya mga oripan ng Allah subhanahu wa ta'ala, na di kailangan. Apa ko siya tanong? Padagko kabnar, unaan tanong sa mga bayi, wantong ni kabnariran. Siko datu. Ito ni kabnariran. Sa kabnar o babay o karomanian amama hakoha fil mahar naso mahar o babay so batang babay batang ko babay so duri ko babay so bai na rako babay so mahar kana abar ko ama kana abar ko ina kana abar ko mama akaromanian. Kagiamada kana tabiat ta ada tu au puna miya kapangaruma na pepekir niyang pan atigina naino o mana ami batanga kanon kapakan dudera kamuai kapatero na kanon sama noton na bagan niya penancho miya buhay ka ay maana niyan na umako ubay sumaharian na di kapakai abang kapan inama amama akarumanian ubar kabakan dun laman inon tabu uba anay pengading gagawin niya ka amagang kanyan. Ayat dari nakatir Allah sa Quran wa'atun nisa saduqatihinna nihla bagan yu tugu Allah ko mga baisyo mga mahariran mga batangkiran na uba ikapipi aginawairan apun kumarnar nakaposwiran sa kambaginyar kau na lokasyan o dinas kakarumanyan na dito pan agapakay at tanggapan nakatarim anak ka. Obat tegel pamanatabiya ko ama ina o dinakaroma o dinasul banalok sa digara kanibagay adiyang kay amara ka amyara sarasya ka malima ama ka o dina ina ka na dini ka pagawa ka na dito ka bakay kasusuan ay miyordir imbagay o mga bais sumaharkiran la ilaha illallah na uba magikay karumang pamana uba kong magi iwata ka kung inibetang na asara abung ko piyagan na kanak-anak ko suyan ama karinila nagkapakit na ema na niya ko anak ka diyanan pagya siya kanta ng mabutabiyata makasangibo na madakala pa na tabiyata aso mamana inaman niyang pansubabay di nga na itong pikira apya tiyagi tapwa kay sabiya kay saysapan daalabu takaw ayaw po na ba tigas kamanabay na inuakan sa kabitangan sa mala kakanabakan inamanan kaayaman na tito mana nasa kay misyon nakan sa puso akan kapip si ka sa buhay kan dari real ka sa puso mo na spread ka niya binangakan mata na nitititua mama Allahu Akbar na umakambad na ng mga dato na tabi sa kadatu Allah na ayaw mo kapakambadagi yung agkarumay na kapapatay di na ipaganiro na kabnaro mga bay siya kong mga dato na ikadwa akabnar ka ikarumang kaababay share ka amama akaruman niya na mama al-mu'assara bil-ma'ruf al-mu'assara bil-ma'ruf na sudi kapakin dulu na ikarumang kaababay sa kapakin dulu na amya kapya-pya pamanang ko to akan dulu na inao miya kapya-pya kadudulu na kakikarumang ka na antoni ukita mapi akadudulu ng kakikarumang kaababay na paganeron na diyong kota kapagpagadating kaon kailangan man na syukurumay na matagurun adiyong kaya akapagadata ayaw pa na ba maiilayin ko na pagagadatan na kasi karumang kaababay nasasalaan na kapan
Namataan ka pabakalalan ka mag-igagaw si karumang ka ababay. Pamana miyaling ka amagu kita ka mama na si karumang ka na muuntod magu. Ababantar niya ng bala pamuswa niya na ainian. Kami ang may pas o di na miyalang pakamagu. O di na miyatay din mamalawer. Kaya man doon ako silman to ang akapamalawer. Mama babay taman siya bakla. Mataan na kay man to na Emanto na tabi na madakala pa katulak sa tunganin yung sampadiyan. Anda sabaw, na puna na sumuna babay, na may ate ko din, tidak pa mga nipmanay na puna. Mata na may kakait na may kapamlabi, amay kadina ni planong kau. Allahu Akbar. Madakala man, madakala din ako ni makapag-istorya. At tinanangatawa na kanalim na matang walang utasir nga namin. Na puna na sumuna mga babay, na may ate ko din. Na inapagway namin tinsan liyo. Kadyo ni Tumbe, na sukya pamlabi riyan, di ka na sa tsulin, katatapo ka. Naya mabos, pati ada manawatain ini mo ni pumabagan. Nawatayan, lagi mabunga sa bagitabi ya. Kenapa matang sunsuwatain, kaya napisyapuatan. Naso sa tatagumya, daki so kapitan mo. Madakal mabuha sumirat ni manto ko pelawin yan. Kaya ini surat yan, piyakala yang panimanto alitir. For your eyes only. Dia buka pagilian ni rumah. Dia ya, ngawalip na Allah. Namun tak kabasakan. Amay ka ay agada ka karumang kayo na inunya babatara ang bala apalong niya, bala apamuswani na ay niyang kadudukawan kami ang may pas. Napakilay na kau na diyon po ito kapakin dulo na amapya. Ayaman na niya pagadating ka. Pagadating ka kapya gadatang kanyan. Medeng umiiyan, ari, uri na aki. Kung nang kaya balain ka, ababatar na ka, kamagu kita ko, kami kakuan na kaya dapuan na kang saka. Nato ni kapikir babay, tina pumili na yung amama abara adatan, abalitaan sa karumanyan amama babay. Nama perspekto man yan mabu. Hirap man na sudah to tabiya, ada na adat yan sa karumanyan na babay. Awal, ayaman na niya na dimiki pendulo na sa kandulo na amapya, na may niya na babatar ni karumanyan na ay niya na pamusuan yan. Nami kita kau na aman amam atik kuang kau na dia kaya in kaason so kaluda. Ino pakai mabu ulung ka kaluda. Oh, dia nan kailangan na mata berkatanu amang ada tu. Benar amang abay. Na dia kote amanan niya na dikipakin dulu na ka ada tu ko karamang ka abay sa kapakin dulu na nya kapia-pia. Asara ikulan na amang ada tu. Mata amin tabi sa kada tu Allah. Na ayam makna niyan mangurip wala na digadun mga tidaw. Ayahu akapaka tidaw yung nabakabay Allah subhanahu wa ta'ala. O agya, di mo din nakin dulu na sa mapya. Punak kami agadam si karomangka. Ayam makna niyan na pagkararangitan na sakay pambagay sa lugar amama. Sakay pagpagabagay sa lugar amama. O ayam makna niyan na miyagadam kasi karomangka kararangitan na sakay miyakabagay sa lugar. Katwa, agad niya man ang ababay, nasa kawarong niya, nasa katitigas yan, nasa kapasangin ababay, na igira akirang langitan, nasa pagkatimot-timos sa mulian. Ditigira ako na pagpagagirawa, miyaw makaw, ulong ba? Tabi niyo kotorong niya timos sa parangit yan. Nadi ko kiswa sa amama. Ayaw maanan yan, napakindulo na kung sa kapakindulo na amapya. Miya kaysa kon mga oripan ng Allah, na sakataw amama na sumiyong ko Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na diyong ko to amama na inusumiyong ko Umar kapag i-advisor bagi masawiro kasabab sa diyong ko to karumanyan na ramudi mapasang ikatero mabarak din na sumiyong ko Umar ka bagi masawiro o Anthony mapi apag kita niyan sa kota karumanyan at tetaro din o ba mga sirkat tanong ng belulu. O ay na kaya pa kaumana. Namiyuman niya sa umara tumitindigdan. Adi patero. Nasukaruman niya na sa Ummu Kalthum na ayaditero. Miya karibri pasadi na ni katero. O ay. Na dinipatero sa umara tumitindigdan. O ay. Tugumasa katawa mamamaling akwaki. Kapag mo sawir ako ko Umar sang ko to akarumakan au tetaru din nagi ko rin bakit mo sawir ko Umar kami ang makan ayaman na amana ditiru na si karumanian sama na tina tabla sila na bujo karumakan na muli nga mata mama ay niya kambali miya ka di sa Umar
Ibnul Khattab radhiyallahu anhu nakagya kamakaliw oy nasusok niya pakaliw niya mati dia nga abay labitan madi na siya haji asriya kalau siya ayaman niya mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala nasusok kambali ngumama na ayam niya tabu mabu miyali umar amaliw ino to dominium kaya sipatan niya syukaruman yan amya karabidin merangit asa ummu kalthum nabingin niya ng mama tugumana nga gari ino kasana na tinin mo ka na ito ni pagangin na katugumar natigil na syukarumakan na mabarak din oy nalikot ang kasakatero yan na sumiyong makuraka ini kami ang tapakuraka kapag mo sabi na kuraka anto na imapyaswa na kan sang kota karumakan ang mabarak din na iman tutingin na di kuraka ng pag mo sabi na ka may humakan siya ka na syukarumakan na uli nga karumakan na tablad alam mo din berak tugumara yan ang katingin akabya kumamakong ka na dinitero ka karumakan na babay na diya kay supunan diya ka na pagintirapan tugu mga pareregyo ano ba natingin ikasupo niya kan sangkay akarumakan ayaw mana nila dataro diya isuwan tanong mga mama igira ditero sa babay yuti maano to ano ba natugu ama ikasupo niya kan kukarumakan na babay hiya satrun bayni wa bayna an-nar fayaskunu biya qalbi anil haram inao kaya sapangan yan suka tulugakan ko naraka namya pakalinta diyan sa puswakan sakya panang gilayakan ko haram ino ako na maulog ko naraka ka ini sabapun wallah sa diyang keamanan yan nakarumakan ababay kapakay man atabiyata ay isa di kapakan derwa kau datu na ay isa di kapakan derwa kau amanan niya na mama na sabab sa di na kapakasina na igira dama adina amanan niya na darudupa igira amabu da para tayo amama na dama na tigil di kasupo dia kan sanga karumak isa kanini siya bapan wallah amiyong nakunian o kapakan naraka akan akyapan ng gila anak ng syuara kadwa tigil na dama na tigil di kasupo niya kan sanga karumakan أنها خازنة لي إذا خرجت من منزلي وتكون حافظة لمالي نمتنتي نشقر مقنا بباي نشقني نسومشياب rakan lagu gira anu miana kawaku na ibirni yang pernah siap yang pensyutamu kami atamu kami aggaromai ayo mana niyan na isanan apot begini yang mabuku ba iya binang ataw abilan tadi igira da sawanay si karumang kaamama na sa pasisya po ikarumang kaamama ko tamukyo na isubrang kapan akasya pang kau nabayin kanaba tabi tamamu ano ni kaya di karumang kaamama ano ni kaya lalakaw niya sa mawatan na miyana wag kadan ati ka mga isyan mga tawanay sungano siya ako tani mga talaw kasa ko amalaga siya na dito mapiatabian okay na sumay no mapapagani mo kung ba na anak siya na di ka pa kay asang kaano mama ayos to na adan na daan na pupakaw na sa magkukaruman yan pupakay din nahupa man kasi karuman ko amaman ay katawin yan ay katawan ako nakikitan na di mo pudas importante na nakakaw to adi mo tayo pagpangali mo ka na diyanan katanaw tugo Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na anda man tiga di kasupo niya kan siya nga karumak na babay igalap karangitan anna kasaratun li tagasilo siyabi na mataan na siya kanyan ipupumipikong ditarna manunga man na rin gede-gede igira ada karumak ka igira ayaw maanan yan na siya na karuman yan na igira agbabulom yan ako si karumak ka sa mawatan mi Manila, mi seminar, mi conference, o di na sumiyon siya ngayon ng mga foreign. Naskay niya kapamipi, naskay niya kapaninindaan. Mata nga pagpasang ang tanto amama. Kato din mo ito, mitatapihan na Hajar, si Hajar wa Aisha. Nasisang kaya sa lako sa namepo sa iyo, nang ito isa. Nasukaya pa na Haji. Nakakan mag-umiya gadam. Kanabang mo ito matatago kung mama personal and taste. Di mo ito lamang nugala pa ka na isa sambling kakikarang mga babayan. Nasin ko kaya pa na Haji yan na sa kanipamay.
Sa kanipang maaksa sulawanay. Sa kanipang nagsabihin. Natin nakopan. Napang natawag sa walay. Natin po niya di makamangami. Tetapiakan. Bakit tayo ito? Manawaman gada-gada. Makulit ng Allah. Suka mata ni runaki mga datu. Oay. Na mata ang kambidin naki. Igir asakay petengal sa kinaka. Nagus kay petengal sa kapingka. Adi si karomang ka aya petengal sa kinaka. Ako aya petengal sa kapingka. Mataan kamawatan ng bidaan yan. Kaigir asakay tengal sa panganang kanaka. Amama na api-amapi ni taam. Na betaro di kon masasatisfy. Naigirap man na siya karomang ka emiya katangal sa kinaka. Na po na miya kapanganang sa kapingka. Api apa na kinaka nalamon mapay. Dahil nakapkatangan ko naman siya. Sabi yung barakas ulit may karumang kabubay. Nanganaliman ka, nabaraw. Manatabi tao. Dito manikapya, adiyong ko tayo amanan yan. Nagila asyo karuma, adiyong ko to ay amanan yan. Nadato, na matataguro ng kota kang binangatao. Ikatanutulo, Umar. Ikapat tingin na diya ka nakasupuni. Kapat misasyakan na, mitatapiak na sa kaltong. Igira aditero na diya kang supunan na anha za'za waladi na mataan na sa kanya ni pagpagalima kumataakan. Allahu Akbar. Ay makana niya na sa kanya ni pagpagalima tingin kumataakan. Allahu Akbar. Na ilang naman na rin, mataan kay gira adal sa walay. So karumang kaabubay na igilaas kay niya kapangalima ko mga watay na kapasangan ko na mama. Madakalak ya mama tabiyo igira desa walay subabaya ana siyangwan din na kaya dapat mga watayan. Sa kanong mga wata o baka di pululumpyo miya matay kan. Na si karumang kaabubay matang ko Allah ka. Andin niya kailan niya ko mga watayan. Now kaya to siya na kanang watain amin. Pakasurgaan Allah subhanahu wa ta'ala watain amin. Hindi mo ta'amami. Naina ko mga ito kami, are manager, abayar labi hadiyas rin. Naina ko mga ito kami na basta agaruya po makatulog kami. Nabi kami di siya, timanwi na kami. Nabasit, yan ka siya. Taman sa aya, darapan mo na ba? Ito na nga alam, biya, gadu. Namataan ko, bakati alam mo na jumat kapay pasin na pagarisiban. Nasikap man tingin. Na mabuha miya sumata na, miyang biyata. May tutapan na hindi tarakatulog sa so kapalumpiw. Nadaman nakarataw to. Naswama, tabi. Allahu Akbar. Tamo sa kaprangkwa. Nabidin na kiso kapagalima o ina. Karumang ka, agus sa kaaman na ama, si kumanga watayo. Kalimatu Umar. Ino igira adi teruso karumang nasa umukanto. Nadiyakan sumunan. Anna khabazatun. Watabakhatun li na umatan sa kaniyan patinda ko ay maanan niya na roti abkinakan sa kanya ni yun mangbaan. Allahu Akbar. Upang makakambabadala so dato ang subay tabi sa kadato Allah upang makabot kadang bayadi kikarumang ka babay so langon atas tanggungan ay maanan niya nakabenar kaon na ibatan ka di nga magagabayan. Allahu Akbar. Di mo matakapita sa wata. Di man nga mga bay na inumaga na kapapamakatawiran, kapamakaidiran, kaaya kaya sa amala na di yung puti amana kabarumitan sa wata. Liyo ko kang mawataking mawatan, nasukapritan no. Allah, palaburo ni gira ayawata yung nasa kulong ataw, lalangon na di siya kita. Siya isaw natataamba, na siya isaw na di magulo, na siya isaw na pimbabatuan na nabago. Na makumi ka din ang kaya ababay sa kapapamulungin yan. Naigira kalaban dito mo, nagumuguro ko din sa babay. Kanya po ito akala ababay ang kumatayan. Daw yung kawata ka na ito na mga di kasway. Nainus ka tanawa mama. Ayaw pa na kisyo po na kakikarang mga babay. Sibira ka, katiyo mo batay na niyatay. Na di kaya ba inamatang na kung nanataro ka tiyaplak ka niya. Isa na no, mga ripong Allah. Ayaw maano niya na ayaw tuwa ikatalo. Akabenar ka o babay akarumang ka siya ka karuman niya na mama katalo ayut'ima naso kapapagperang kau kapapakakanang kau sa katan naman ang mga dato na sa katan irresponsible pagparaki ko mga bae ano ba ay pipikir na ka na tabiyan na pangarumaan na ka na kamata wala kami ang alalay sokay na piyari ako ng paglalaba
Allahu Akbar pernah syukab mana babuna. Ayah makna dia na api yaki ayah syukay karumangka na isa ka milyon. Oy, na piraga to sibu, na kanaabang kasini karkeno to. Oy, na sa atas ng kumanira ka mama, na sa kaipapakakan ki karumangka ababay. At pinipitalo namin kadali ng tanong. Wa at'imuhunna mimma tut'imun. Susunod ni terorun. Pamakakanan niyo siya tugo Nabi. Ayaw maanan na pagpuran niyo siya tugo Nabi. Sabi taro pagkiniyo tugo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di pernah kay mapia sa katan mga dato tabir. Abal luminyo ka na mga pipya karwekakan. Na ami kamyalin ka na sulang na di kebaras te karo mga niang papagikan. Balikan ka ng tabir ta alumin. Kumiyan sa balbakwa. Kumiyan sa mga pipya mano. Ami kambali. Miya usah miya katawa-tawa tanggol. Miya ngilalapot to panatyan yan. Tingin ka naman na pamilya ito nga. O ba kung visual di pernah miya kayo nalakaw. Baribog ni makatek ho. O ayaw maaman yan. Nandito ka pa kayo. Kailangan saka atas tanggungan. Apagpar kay karumang kaayamanan na nababay. Ino ka betul sa dato. Sama niya. Ayaw nga nato na dato. Dato tanuman naman. Koto sa dato. Na ino ka pa nga kung betul sa dato. Na ayaw man na kaya betul ka sa dato. Dato la. Sakay dato la. Bangin ba ka sa amin dato la? Oy, kenapa yang apapaka dato na si karumang abaway? At tingin ang nalubukan na abaway ka. Ino nga sa kamampiang arwagi na sa kataka. Mata mo, di ka nilili na gabang mga naraka ka. Allahu Akbar, mga maripin Allah. Diyan na, na, ugmano sa karumang kababay na anasyukat yan. Nasakamap na sa kayo pagpara karuman yan. Na upusuportar ka at tingin na kataya pamukukaw. Na ino kataya supira ka kan napamasana ka sa sada. Nagalakarata yan. Asyara apuno to kupuso yan. Ang makarila, ay ang mga na makarila. At sada kanyara ka ito. Sada kanyara ka. Ubay nga tingin na atika matang wala ka. Bas kayo di pagpara babay. Magawa mo! Yan nagkakakira ka talawa mga nato. Ang yan, hindi nga pagpapar niya ka ng mga babay. Mas ka pa ni Choma Sayaman. Ya, kalakaw nung mga babay. Allahu Akbar. Atas tanggungan udah tuas kay pagpapar kay karong mga babay. Allahu Akbar. Ngadiyan, ano? Kabenaran na. Ikapata kabenaran ka ikarumang kaababay. Na ayahfada sirraha. Na sukasyapan ka o sisikreto ni karumang kaababay. Di kapakay o baka papanutula ada to. Sumasa akapakang babataliw ang karumay ko ninyo di kapagubay. Na di kapakay abang kapanutula ko pada mga dato. Haram. Dinan inisa parang nabi. Madakaligaw na tabir kata ng mga dato. Na ilang kakaigir akwan na di mamra, di magunggo. Kamamati na sa kanya ni aktor, na sa kanya ni the best man. Daw na niya na mama. Napupunutol niya siya kili niya kikaruman yan. Sangkota mga pada mga dato. Na uding mapanganyarilan na di ka makasurga. Kaayawanan yan. Natiyanan din kasi karuman pa ko sa lakaw mga dato. Di ka ba kayo? Nadatan magbubabay. Ini mga babay, buno nga pa na kay babay. Naman nakadakala ni Graw na tabitan na napito na mama. Lalong, nabalalong, lalong ingari. Ay, lalong ingari. Ikhalima, Ikhalima akabenar ka, ikarumang ka ababay. Inaw na siya kapagpagupin kang kugano bakyan. Igira amyan ka aminitara no siya kugano bakyan na di nga pabay. Di nga pabay. Ito ulabi, ada makna hadith. Igira amyan niya siya mga karuman niya di niyang kagagasugan na bakyan. Ugupin yun. Allahu Akbar, di nga tataw di. Amyan nga siya karumang na tinda. Namya bisig man ka pamipi. Namya bisig man ka pamilin. Namya bisig mga timbla sa kapi. Namya bisig man ka pamaypas. Namya bisig man ka panulisin sa sunna kwarto. Namya bisig man ka pumunap sa pinggan. Way mabuhay mo rin karumang 50 ragun. May malihan 20 ragun. Kami ito panumurian. O hadil koto adin nagugong kaki karumang kaababay. Allahu Akbar. Ano man geda-geda? Kati pa makagabar na wayaro pa ni karumang ababay ni gira kapipita. Nandini ka pa kasi mingin sa subo. Namya ka tindasamay huway. Naminitibula ka niya masya kapi. Namya ka palalawi siya kung tabi gira kakuha sa panisan. O di na star. O di na panswapaan. Apakapkapingan yan. Nasa striking ka. Tabuang ka ada pun makano. Naniyaw na ka makano mama. Naskay ito ni minibula sa kapi. Siya niya mawin. Miya kayo siya mayawin. Naskay ito minibula sa kapi. Naskay niya masasapaan. Na ipunay pupungay ka mga kabubay na yun. Matatakat-takag. Hindi man pa katibla sa kapi nga. Na miya kayo ka umiyan. Pag ka dun ka.
koto suka pia mia natakan askap mani ke pia na koto pesopaan matang anu di mga kilo saya karo mga mia gastaka na dete babalas ada ka makasabatas kaya sintiwan na kasi karo mga kaababay. Oh, agi manakal mana tabi to punya ni si karo mana na bobeli mami pia ay pernah dodo mana na pipili na sa kulo ka palang no ya pernah pipili na nang mana kata abi ama ato pernah sarwara kala mo na maawa mga yugia na gumigil ako na puno kami ni karo mga lima na muda na tiga pernah mama no bata na karo mga niya bilang ato kay na di mami pia na di puni mama gide di mama gide di nga katawan na lang no to sinta. Ang mana kamu sonang yang paholongan ya tu betul. Tapi ya tak nakasar. Allahu Akbar. Kubu kupingan isi karo mga mag miyambuy ka. Allahu Akbar. Nadiyan. Ikan kabnar ka ikarumang ka ababay. So pagpama makinig siya da karuman niya na mama na aduban sarkad niya umanguda ka. Para makapangaruma ka na miyaswa ka hindi nga ako karumang ka. Antoni kabnar ko para mga babay. Ino miya kapiapin, kaantan niya kisyon nga maghukuman. Oy, ikana makabnar ka o babay na ayu'allima ma tahtaju ilayhi min al-ilm min hakam al-wudu'i was-salati was-sawmi na pangdawang kasi karumang ka ababay. Ame kaya katawin ka ti karumang kababay na daasyabuti ko agama. Na siya kaamama na malaasyabuti ko agama. Kamada kalam yan naging ko mga ulama, kung mga masyad. Na upang makaibalatan na ayak karumang ka na di pasimbayan, na paturar ka abab mama aayama na niyan, na idudun na ko nakapakasimbayan yan. Sekan mo mga bay, tabi, di pasimbayan, na igra si karumang na pasasambayan, na umiliro si karumang ka amama bae, tunad na niya kalimaragun, nakapakatatapitan na adakan simbayan. Na ipuni mantu na panabayang kadang kami kada watata na sa kamabuwa ba